Kung pwede lang ano eh, oh. Basta kayong dalawa yan. Pindapin lang nila yung ano, yung pag-alo ng tubig. Ayan, masarap dito sa Pangasinan pala. Sa lalo na. Ay, diba? Oh. Saya-saya ng dalawang dalagitan na yan, ha. Oh, diba? Saya. Sarap ng hampas ng alon, guys. Try nyo po pumasyal dito sa may La Union. Saba, La Union, Pangasinan po. Oh, ano madam? Ano? Punta ka na ba? Ay, nako. Init-init. Gusto na maligo yan, eh. Oh, diba? Feel the air. Fresh air. Ayan. Feel mo lang yung ano, yung hangin. Saka hampas ng alon dyan. Oh. Oh, pasyon-pasyon lang. Diba? Masarap talaga. Masarap pumunta ng ulit. Oo, ang cellphone ko. Ako, mababasa na. Ayan, dapat pasinday. Ayan. Ay! Cellphone mo. Ayan na. Ayan, asarap. Diba? Let's go. Aswerte po kayo sa beach ng La Union, Pangasinan. Saba, La Union, Pangasinan po Ay, yun. napakasarap po. Aswerte kayo, ayan. Kinakit na ako. Lakas po kasi ng ano. Hindi mo tuloy makatingin. Sobrang lakas. Woo! It's raining na. Arik. Dito lang po yan sa La Union, Pangasinan po. Tara guys, pasyat po kayo dito. Ito yung mga ano, view. Yan po yung view at may kubo rin dito. May kubo rin dito guys. Ang cute. Ayan po yung kubo niya, oh, diba? Anyway, ang sarap dito sa kubo. Sarap din magpahinga, guys. Gusto nyo ano, nagsawas dun sa, ano, kakapasya sa dagat, yan. Pwede kayo magpahinga dito. Ayun. Bye-bye, guys. Please subscribe. Thank you for watching. Ang lakas. Saan ba tayo? Anong lugar na to? Anong lugar to, be? Kuba. Kuba? Ay, kaba. Kaba? Kaba? Saan to? La Union? Ang ganda, oh. Sa La Union po kami, guys. Napakalakas ng kalon. Grabe. Ayan, oh. Ayan na natin. Wala nang nagsasyan view. Oh! Magbidyuhan mo ko doon yung labas. Napakalakas. Ang mahal na
guys, sasaka ba kami ng ng La Union. Ayan. Hello. Punta po kayo dito. Maganda po yung yung mga Ay, vlog po kami dito. Ayan. Punta nyo lang po yung friend ko kapag gusto nyo pumunta dito sa La Union sa Kaba. Ayan. And guys, just PM me guys. Then, maganda po yung room. Pare, ganda lang ito, pare. Pati yung mga... Hindi, pwede na. Mamaya ipapakita ko po yung view. Probinsya po to guys. Kung sa inyo po yung mga gustong punta po dito sa province. Ayan. Hindi ka pwede rin. Magmahal agad. Ayan, may gripo din po. Kung sa inyo ayaw nyo ng lawasa, ayan, may gripo. Ayan po yung gripo, oh. Ayan. Kung gusto nyo pong mag-igib, ayan, pwede po kayo mag-igib ng poso. Kung nagsasawa na kayo sa lawasa, ayan. Ayan, maganda po yung rooms. Yung rooms po ay kasya po na may lamok. Nilalamok na po ako guys, siguro ang tamis ko. Siya, pang probinsyang mga rooms. Kasya po yung mga 8 person siguro. 8 person yan. Hello guys, okay, just subscribe me po. Okay, nilalamok ako, ang daming lamok. Subscribe me po para po maka 1,000 followers po ako. Follow niyo po ako sa YouTube, sa TikTok. Kitilian sa TikTok po. Thank you guys. Just follow me and para makita niyo po yung mga mga videos ko. Ayan, marami parang nilalamok na ako. Ayan. I-stop ko po muna at malamok. Malamok ako. Basta pare.